na. The lightning. Nagla-live nga ako sa ano. O sige, mag-live ka. Ano ipa-fried rice natin to? Abutan ka siyang Ang bango-bango ha. Ako na. Sipag ka. Ikaw na. At busy pa ako dito. Lagyan mo na rin, haluin mo na rin ang itlog. Oh. Akala ko naman kakain na lang ako pagdating ko. Aba! Charis! Kala ko kaya ko, hindi ko pala kaya. Hindi mo pala kinaya. Dalawa lang pala yung kamay ko. Oo. Hello, Gemma. Hindi ko lang pwede Gemma. Pa ako. Kailangan pagsabay-sabayin. Dapat mabilis. Ay, naubos mo na yung ano? Oo. Wow. Parang gutom na gutom ka nga. Gutom talaga ako. Mga mga ngain siguro eh. Pag hindi ko pa ito ginawa. Sige, sige. Bye. Good evening. Kumusta naman ang panahon dyan sa Pilipinas, be? Ay, nakakatakot sa atin. May bagyo ba dyan sa inyo? Saan ka ba? Okay, fight. Okay. Sabi yung mga kontraktor na sa dadala na ba ng ano? Dadala na ba ng bahain yung kontraktor dyan? Hinakay lahat. Hinakay lahat ng kontraktor. I need garlic. Garlic for the guy. Mga kontraktor ng Pilipinas. Let's go. Naku, bagyo na naman. Bahain na naman yun. Naku, nakatakot. Sana naman. Ba't naman yung kontraktor yung mga kinakumusta mo? Ano naman talaga? Luma ka naman. Saan yung mga kontraktor? Anong klaseng fried egg? Fried egg lang, di ba? Kailangan po kasi yung fried egg. Ay, hindi fried egg. Kapag kasama mo na sa ano ba? Kasama mo na kain na talaga ng palis guys. Habang binabugbog sa ni Gina. Ako dyan mo nga kasi ako Put the salt and pepper. Where is the salt and pepper? puso sa akin kung may iba na alam mo naman. What is that? Damian girl. Ah, yeah, I see. Yeah. Tagal mo naman maghalo dyan. Yeah. Hello. Certain viewers. Say hi. Ano sabi mo? Why you don't tira-tira? Huwag ka nang nanginginig sa ano eh. Huwag ka nang nanginginig eh. Or nanginginig-ginig na and gutom. Hi! Hi ka sa mga tao. 11 viewers tayo. Okay. Hello sa 4 million viewers! Magprito tayo ng itlog. Uy, makakaya sa itlog. Itlog mo tayo. Ito nagpiprito ng itlog.
plato mo, ate. 1 egg is enough, diba? Yes. Sinap. 1 egg is enough for you. Oh, din na, Eric. Kaboran naman kasi pag hindi ano yan. Ay, ito. Hello, shout out kay yung cat. Kala nila, parang nasa bahay lang daw ako. Kasi yung lutuan natin, parang nasa bahay ka lang, no? Oo. Kasi request namin. Kaya nga parang nasa bahay lang tayo. Fill up mo. Sabi nga may update sa Tumatawag ako. Community ako. Saan ka? Sa work. bahay lang, no? Yung tiya mo? Yung matro? Yung matro. Para kasing nasa bahay. Tapos ang ganda daw ng bahay ko. Akala nila bahay ko. Hi! Hello! Hello, Joey. Joey? Shout out pa lima. Shout out din. Ano yung nakikita mo sa TikTok, di ba nagla-live habang nagtatrabaho, no? Oh. Ano kaya yun? Gusto ko nasa taas yung ano. Yung mga gadget din na. Dapat yung nakadikit. Meron dati tayong gadget. Gadget. Wow. Ano ah? Kumuha ka na lang dito, ate, ha? Hindi ka pala pasiyas na ako. Oh, ang bilis, ah. Ready mo sa bed. Yan na, kumain ka na. Okay. Wow. Akong pati pagkain, hindi ka na makapag-isa. Parang gusto ko doon. May bato. Charas, pinacharas mo lang ba? Say hello in the live chat. Hello.
Nako! Lobat pa pala. Ayan. Parang lahat ang mamadali. Ito na yung egg. Kumuha ka na lang ng rice mo. Para mainit-init pa, okay? Yes. Parang bahala ka. Okay. Let's eat. Okay. My father's way. Na nagtuk. Yan. Reklamo tayo. Skip mo na yan. September 15. Ano ba yan? My father's wife. Ano ba yan? Okay, ikaw na yung gutom na gutom. September. Tapos ngayon, hindi ka pa rin Wala makakain. si ano, September 25. Baka hindi pa. Napanood ko na ngayon kalahati kanina. Ito ka na lang. Ano to? Nee. Yan, yan? Nee, hindi ito. Wala yung 25. Baka mali. Maiinis ako. Ano mainis? Bakit walang na-ads na lumalabas dito? Bakit may ads na lumalabas? Wala eh. Kung may sobra kang excited, tapos wala. Kaya natin ito na lang. Kain mo na yan. Araw-araw babawi. Bumalik tayo sa dati. Thank you sa advice mo. Because of that, nakapag-decide ako na pwede ko talaga na ma-expect. And my family. Gina took a very big risk on you, Geralda. So wag na wag mong sasayangin itong pangalawang pagkakataong binigay sa'yo na pamangkin ko. Natuto na po ako sa pagkakamali ko, tita. Hala nga, Gerald. Hindi ko na po nasaktan sa inyo. Masaya ako para sa inyong dalawa. Ang worry ko lang, yung daddy mo. Alam naman talaga na tita ko na love ni Gina si Gerald eh. Asawa. Kaya ang kung dito kasi nalandi. Kaya yung ketchup yun. Mahal ko. Dila ka? Sabay natin nga. Parang ang dami mo namang ginawang pansit ng ton. Paninindigan natin Tatlo. sa kanya yung desisyon Gabi ko natin naman. ng Palmer. Sobrang gutom ka. Ganyan ako pag gutom Baka ka ako. naman. Nanatili tayo pong pamilya. Para namang ubos. Alam mo, panoorin natin ito. Etong tender. Yan. Sabay natin ang incident. Yan. Paninindigan natin sa kanya yung desisyon natin ng Palmer marriage. Para sa buong episode. Manatili tayo pong pamilya.
Ang ginagawa nito dito. Diba sinabi ko na sa'yo? Napanood mo na yan? Ang pagmumukha niyan dito sa pamamahin na to. Yung pinanood natin yung kahapon. Nga pala. Eh, ayaw lumabas ng 25, nainis ako. Parang hirap naman. Patawarin ko. Punta ka kasi dun sa GMA Network. Hindi siya makanyam. Sa GMA. GMA Network? Eh, kanina lang lumabas yun eh. GMA Network. GMA Network. Yeah. Pinaka ano nila. Yan. Hello, everyone. Shout out to 15 viewers. Wow, may 15 viewers na siya. That's it. May 15 viewers ka na. Wala naman ka. Iinis ako kung kaya... Pasensya na yung katabi ko, mainisin. Nalipasan ng gutom. Nalipasan na ang gutom. Guys, mukbang tayo ng pansit canton. Nagluto ng 3 pansit canton. Ang sarap. She cook 3 pack of pansit canton because she's really hungry. Wow, may pa-English si Madam. English. May pa-English si Mayora. Eh kasi may mga ano tayo. Nakakuha ka ba ng contract? Oh yes. Makandimana ini. What is that? What do you mean? I don't understand. What is that? Indonesia. Makan. Kakain ba yun? Terima kasih. Ano tuloy mo kasi? Indonesian. Sabi niya kasi makandimana ini. Ano ba? Ano ba yun? Indonesian. Yeah, I know what's the meaning. What is the meaning of that? Kain nga, makan. Masarap kain. Parang eggs makilik. You may enjoy eating. Yan nga, i-translate nga natin. I will translate it. There's a translation. Terima kasih. Translation of that. Sabi niya, iya dari Indonesia. Terima kasih. Wax wait, we will translate it so we can understand you. Indonesia. Oh, okay. Makan. Eat where this is a mukbang. Oh, you mean mukbang? Programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror, o droga na Indonesia. Ah, you're from Indonesia. Okay, hello. Yeah. Hello, shout out from their Rendim Hotel from Indonesia. Yan na, lumabas na. Makan pasta ape mi instant. Parang maintindihan ko, pero parang hindi ko maintindihan. Makan pasta ape mi instant. Instant noodles. Yes. Ang ginawa ni Susan na pagnanakaw dito sa kanya ng Instant noodle, Indomie. Is that from Indomie? Is that from Indonesia? Yeah. Huh? Yeah, Indomie. Magreklamo tayo. Oh, is that from Indonesia? The Mi goreng makan-makan. Indonesia. Indomie goreng. Indomie. Oh, Indomie. Danke.
Als je klaar bent, kunnen wij straks even afspraken maken over schoonmaken? Ja, is beneden? goed. Ja? Ja. Ja, maar ook hier beneden, hè? Dus niet alleen Helmond, maar hier even... ja? Oké. Doe maar even lekker eten. Ja. Dan, ja, doen we daar wel. Indomie goreng. Mhm. Okay. Nabusog na ako. Yeah? Yeah. I'm already Ano full. sabi niya? I'm already nag-Indonesian siya. Indomie kuah kari inak banggit sa kanya. Ano ba yan? Ikaw na nga makipag-usap. Indomie kuah kari inak. Sabi ko sa'yo, medyo ano to eh. Hindi ako magdalinis ng mga salamin. Yeah. Bahala kayo. Sabi niya, Indomie curry sauce is really delicious. Is this what's that? Indomie curry? Or is that different? No. It's, hindi to curry. Sabi niya yung curry daw is delicious. Oh. We never tried the curry. Sabi mo, we like only this. We This like one only we this love. one. This one we like. Yes, this one we like. Curry enough bang. Para matuto tayo. Paling top Indomie goreng mantap. Sabi niya daw, ano maano tayo dito, mahasa tayo sa pag-Indonesian. Okay, yeah. Top. Ay, ano ba yun? Ba't nawawala? I think iya yung ano eh, me. Indomie goreng. Yes, the top of the great Indomie fried. Yeah. Yeah, the top of the great Indomie fried. Ini di negara mana kaboboleta. Is that sounds like okay. Ini di negara mana kalau boleh. PG, patnubay at gabay ng magulang. Where is the country, if you may? Ano daw? Where's the country where we live, or where's the country, if you may? Sinong kakausapin niya tayong dalawa? We are from the Philippines. Where is this country, if you... I think so, kasi sabi niya hindi lang dito eh. Oo. Tuwing ko na. Naiinis ako.
Busog na rin ako. Nabusog ako, saglit lang. Sorry. Na ano tayo? Oh, Filipina, yeah. Yes, we are Philippines. From Philippines. Ang tabi mo yung buka-buka. Buka-buka. Open pek-pek. Ano ba yun? Buka-buka. Buka-buka. Lunes lang ang ano, ang araw natin na para maglinis. Wala nang iba. Okay, salam dari Indonesia, Jakarta. Taga Jakarta siya. Same ba yun, place? Is that the same? No, Jakarta is yung ano. Indonesia, No, Jakarta? Bali is yung homestead nila. Jakarta, another city. Big city. Are you sure? Oo, Jakarta. Maybe she... She ba yan o he? I think he said he's from Indonesia, but I think you're in Jakarta. Which one is that? Jakarta, Indonesia. Nausbog. Wala na, busog ako. Ako din. Capital of Indonesia, Jakarta. Oh, Jakarta ba? Yes. I thought Bali. Ano naman, Bali, Indonesia? Hindi, Yeah, Jakarta. Bali, Indonesia. Okay, salam din. Salamat daw. City of Jakarta. Yenas yummy. Apaka perma ke Jakarta yun? Is that baka na siya nag-take over, ate. Naalala mo yung sinabi niya, ano? Ano? Na may iba ng ano. Hindi naman siguro, no? I don't know. Okay, Jakarta. Diba, para naman siya ano. Whether to go to Jakarta. Ano daw? Whether to go to the Jakarta too? Is that the city of Indonesia? Ozzy. Hola. Ma-Espanyol na rin tayo dito. Can you spare some yummy food? Yeah, sure, here. Oh. We're already full. We have a lot here. Manga. Mango. I think manga yun sa kanila. Manga and croissant. You can choose whatever you want. But what is that? Which one is that? Is this mango? Mango. And then this is Indomie noodles. Pardon. Hola. Pardon. The big plate is bolting. So many you eat at. So many you eat. All of that? No, we're already full, so that's why it looks like we are very hungry, and then we eat so fast, then we're already full. We're already done. Si Perti Ito na nga Timpa pala yun. tinggal Bukas na saya naman. Jakarta dari Mangga Bis. Nakausap mo na ba si Dad? Ring lang ng ring. Okay, I will translate that. I take the mango. Yes, you can take. Kinukulit kasi pipilitin ko siyang makipag-ayos sa atin. Si Perti Ikaw yung text mo na lang kaya. Nag-text na ako, hindi ko lang alam kung nabasa niya, mahal. Feeling ko, mahal, simula nung nawala ako sa bahay, sinamantala na si Betsy at ni Aling Susan. Kasi mag-isa lang si Daddy. At hindi ako papayag. tinggal Tagumpay sila sa mga pinagawa. saya. I steal it from you. My mango now. Yes, you can have it. Nay! Ano
dito? I like my place, si Carta, the mango. Ano to? Oh, the mango ano ba yan? The mango area, bizarre area. Oh, they have a lot of mango in Indonesia. Mango, banana, mandarin. Busog Here. na ako. It's very sweet. Tamis. Very, very sweet. Randy said that in Jakarta there's a lot of manga. Make us drown. I like peaches more. It's also yummy, the peaches. Here you can have it. Ta-da! Here too, you can. Are you brothers or not? Are you brothers or not? Who is brothers? Who? We are a girl. Or there are two. I think you and Nas and Uzi. Uzi. Anong kanta? Ano ka na ate, makipag-usap na tayo para diretso tayo. I think you and Uzi. Ate, hindi ka na. Nagpapakasarap ka dito? Pagkatakot ako? Sino ba yun? I think they are not brothers. They are different places. Para lumambot ulit yung puso ni Robert sa akin, pero sinisira niya lahat ng pinaghirapan ko. Lalo ko itatakbo ni Robert dito. Oh, I'm a girl. Beside you, who is eating? Karma mo yan. Oh, that's my, Sarili mo, tinakwil mo eh. who is she? Ano ba? Puso! Hello. She say, who is you? I am me. I am Zelda. That's my, sister. She is wonderful, yes. O say hi, mag-hi ka daw. Hi. Yes, she is wonderful. Tonight? Randy Mahadsat, wonderful tonight. You are all pretty. Malapit na lang po yung bahay ko dito. Oh, thank you. You too. You are pretty too. Ito na mapag-usap na tayo. Okay, bye-bye muna because we are going to... See you later. Bye-bye. Iilang ako. Sige na kami. Sige na iilang ako.